Shout out. MATICMOTO, right? You know what's up guys? Good morning sa ating lahat. Good morning po. It's me again, BeshDak MotoVlog. Yeah. Alright guys, so it's been a while na hindi tayo nakapag-vlog. At ngayon medyo busy kasi sa trabaho. Marami tayong ginagawa. So ngayon, yung mga hobbies natin, yung mga gusto natin gawin naantala talaga kasi yun, malapit na magpasukan, so maraming trabaho, di ba? Alright, so guys, yung umagang to uuwi ako papuntang Gingoog City. At time check pa nga is I guess it's 7:30 siguro ng umaga kasi marami nang pumapasok ko. So ayun, actually guys, naninibago ako kasi tagal din hindi ako nakapagsalita sa camera, yung nire-record sa gaya ng ganito. Alright, so again, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta. At sana po patuloy natin suportahan ang ating channel kasi para makapagpatuloy tayo ng mga panibagong videos. Okay, so ngayon guys, nandito na tayo sa Upol, Misamis Oriental. So napag-isipan kong i-vlog to. Oh my god. Napag-isipan kong i-vlog tong pagbiyahe ko ngayon kasi nga may inimit ako na isang motovlogger dito sa amin. Shoutout nga pala sa Misamis Oriental Motovloggers Community. Ayan po yung group namin. Pero hindi pa kami nakapag-meet up. Alright. So meron akong i-meet na isang motovlogger. Actually sikat siya dito sa amin guys. At meron akong bibilin sa kanya. And mag-meet daw kami siguro mga around 8:30, something like that, doon sa Shell, Bugo Shell. Alright. So this motovlogger is named MATICMOTO. Ito yung mga uncles natin, mga uncles ng mga motovloggers dito. So mga mabibilis ng mga motor nila, hindi kagaya ng sa atin. pilit na mabilis. Alright, so meron akong bibilin sa kanila. Surprise ko na lang sa inyo mamaya guys kung ano ang bibilin ko. Malapit na tayong makapasok sa checkpoint ng Cagayan de Oro City. Yes, bakbakan ulit sa city driving. Yeah! You serious? Gaya ni Mukol Ayan. So pasok na tayo guys. Yeah. Welcome to City O again. Alright. Dito lang tayo dadaan sa National Highway. National Highway lang tayo kasi alright guys, so
Update ko na lang kayo mamaya guys pag nakarating na tayo sa Gusel. Update ko na lang kayo mamaya guys kasi medyo malayo-layo pa tayo. Siguro nasa mga 20 kilometers. End to end kasi to, from Bulwa, Cagayan de Oro City, end to end, last barangay ng Cagayan de Oro sa National Highway. So nasa mga 20 kilometers siguro. So update ko lang kayo mamaya guys. Yeah, peace out. One long angry line later. Yeah, Marcos Bridge. Traffic. Marcos Bridge. Napaka-traffic talaga dito guys. Traffic. So yun, malapit na tayo. Malapit na tayo actually guys, medyo na in the middle of the city na tayo guys. So tayo natin. Woo! So meron tayong hihintuan dyan mamaya kasi meron akong ihahatid na laptop. So liliko tayo dito guys, left turn tayo. Traffic na talaga dito. Mukhang mayroon ng back to normal dito guys. Napaka traffic na talaga. City is called the City of Immortals. Go! Oh man! What's that? Yeah. Hindi na tayo nakaabot. Okay lang. Ayos lang. You know what's up guys, what's up? Yan, nandito na tayo, malapit na tayo sa Bugo, Cagayan de Oro City. So siguro nasa mga malapit na mag 8:30 ngayon. At ayun, dito ako may mag-meet up ngayon. So titingnan natin kung nandito na ba siya. Kung wala, tatawagan ko. Alright, so tingnan natin. Manghihingi tayo ng sticker tayo guys. Opa. Yan, hindi ka na shell, pearly shell.
So, tawagan natin guys. Ayan, let's call. Alright, so I'll check up on you guys. Balik lang ako mamaya. Okay. Alright guys, papunta na po si MATICMOTO, Uncle MATICMOTO. So, mag-wait lang tayo dito guys. Alright. Ayun. Yeah. MATICMOTO. Padaan pa lang. Salamat kayo. Lagi. Mga kuan. Balik ako mga video kaya na makabuhan na lang. Oh, Ayan, mga sila mga critic mo po. lagi. Shout out. MATICMOTO, right? Salamat gani ko la. Salamat ko. Di mo. Una ko. Kay mo sayo mo. Salamat kayo. Yeah. Meron tayong sticker. Yan. A few inches later. Punta na tayo ng Gingoog City. Let's go. Yeah, MATICMOTO, Team Barbie. Shout out. Thank you sa stickers. Yeah. So next time, yung JC na natin, no, sana umabot na. Yeah. So yun, nakita natin yung ating isa sa mga hinangaan nating motovlogger. Yan. Next. Oh yeah. So sana maka meet and greet tayo ulit. Sticker design.